Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsak, wag pumanginag. Si kumyaw na di tanong di ka pa magusay. Nagita no mapamagusay aging kaya mga pada piyaki imulangan o Islam. Ayamanan yan na upamakap kesugo ko na tanto amala dusa ka kaya di nga din mabaw sa surga kada taro pa mo mala akapan ako to. Pagisukapan ako to na mibabad sa dua. Mala agumay to. Nagingot na malaon. Na waya nga masugo ko na taro tupad na miyada ka ko Islam. Datar upamaw. So simba ko wala. Panunuatanon. Na sing kami panunuatan si kukaan wala na miya kaliwad ng agama. Miya pa magusitan to si kumepos kaya pagurastan. Imantop man dahil pa magusitan naging kanan na ikadua ka klase may ito kapan ako to. Wayang ka masugok nadang kamiliw si kuagama. Okay na pagkakurangan yan so kapag isa-isa si wala kapagaya aron dun na misabap ambelo yalalan sa sika maruseng kumala kapan ako to ayapada ako kumano dataro to nagi ko na nga namay to kapan ako to napad ko maya makaladusa da nga bad miliw si wagama nagi ako naging kanan may to kapan ako to na dua ka klase paganay ron na kapan ako to amarayag may ito kapan ako to amarayag ikadua na may ito kapan ako to amasulan yung ko to paganero na may to kapan ako to amarayag na maduduwap man sip ka din ko o di na sa igi imakanggulalan ko katiro o manusia o di na si di imakanggulalan o galaba ka o manusia gititiran na maduduwa ko to may to kapan ako to amarayag si di imakanggulalan ko katiro o di na si igi imakanggulalan si ko galabak. Sumakapantagun si ko may tuwa kapan ako to amarayag si di makanggulalan ko katiro na datarakon o kasi pa ako sa lakaw si ko Allah. So katiro o Rasulullah sallallahu man halafa bigayrillahi faqad kafara aw asrak. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu al-Hakim. Sadnati Nabi sa sipa ko salakaw si wallah na sabenar amia kaper o di na miya musrika. Mano to na kufrun asgar o di na syirkun asgar ngotwa kaya giraw nabiya sabnar amia kaper o di na miya musrika nagito kon so may taka kakiper o di na may taka kapanakot ayaman naging na kasi pa sa salakaw si wallah na kuwananan ayamaan yan na
papinakuto ka sa kapanakuto may ito. Na dataro di tanwanan na keiktiaran. Ka madakala di makasupa sa salakaw si wala. Kada tarang ito kagirawang isar katanwa, pisipa akur ka. Di ka pa kaisipa sa manusia. O di nakamura ka anak ko nga. Di ito ka pa kay. Basta sipa ka sa salakaw si wala. Na miya kapan ako to ka sa kapan ako to may ito. Isa na kapinagilan. Kapikiduson to sutaw sa mala kadustaan. Upo nga sipa siko salakaw siko wala. Padapan ibarat aging ko to kapan ako to may to di makanggulalan sa katiro. Naging ko to katiruan ka sa masya Allah wa syi'ta. Sa kabaya wala gusto kabaya ka. Na di ko to kapakay. Sa kabaya o Allah agusa kabaya ka. Kami kay sakon namiyang besaw to si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ti kuno isa ko mga sahabat yan. Kung mga pada mga masaa. Sa kabaya wala sa kabaya ka. Ya Rasulullah namiya kagiraw sa Rasulullah aja'altani lillahi nidda. Bakong atigyan na sikotong ko wala. Bakong sikotong pamanai ipalagi da kong akwala. Kasa kabaya wala sa kabaya kan. Ay tigin na tiruan ka na masya Allah wahda. Sa kabaya wala. Sabu sa kabaya wala. Udi na masya Allah thumma syi'ta. Sa kabaya wala oren yaman naso kabaya ka. Na ayamanin na dama kasuldo ko kapan ako to may ito. Igira ako na at nigira ko na pinalamat at higit na pinalamatan na kan saka na ayamala pinalamatan na kan naswala na miya ka panako to panuto kaayad na patot na ayamatiruan na pinalamatan na kan swala na oren yaman na pinalamatan ko sa kano gito ipaman na patot kapambisaon kana ba pinalamatan ko sa kano lang na makakira man niya makadidarpa na yamalati na pinalamatan ko naswala na dito ko pa kaya katiro ka dito ba nga piya ka pag pedaso panalamat ka kung mga tao gusto panalamat ka wala na dito ko pa kay ay ako na paman na korek na pinalamatan na kan swala si kum baribu-ribu ang mga limo yan tano oren yaman na sa kano ang mga bangsa ko na pinalamatan ko sa kano na agiti ko pa kaya ka panalamat ada makaawid sa kapanako to. Ago pa dumpan ibarat yan naging ko tuwa kagiraw ko no manusia alawla Allah wa fulan o deswala ago sigiraw nakapan ako to panuto amay ito o debutigin swala ago so bibiyam yakaw ni nakisudang ami atakaw o di na o debus wala ago so kaya pa kagabu aso na kisulda nga miyat ko na kapan ako to amay to. Ay mapambisang na laula Allah thumma fulan o di na laula Allah thumma al-kalb alladhi nabah la atana al-lusus. O dabus wala agurian yan na suwa-suwa miya ka agabu nakisulda nga midna at ako ayamanan yan naging kaya katiro na kapinanghilaan kapupikasulod sa kapan ako to igira akuan ang kutuwa siya'y adita ayamanan yan na itong sabaw to ayamanan yan na bumarata na takinuba ka ayamanan yan na miya ka mauli ka aging kutuwa de taro to mga katiro
Gina ni pamanakuan isa mga example o may to kapan ako to adi makanggulalan sa katiro may to kapan ako to marayag adi makanggulalan sa katiro sopman so ikaduwa susun marayag adi makanggulalan sa galabaka na aya ko no to mga example yan mga ibaratian naging ko to dataro kapag adimata ayaman na si Selay nakaango to adimata ka ibababid ka sa pamakadawan ka o di na singa isasambir ko kayo wata na gito kon na may tuwa kapan ako to amay ka aya tindig kaon agu panarima kaon nagu paratiang kaon na ron isiba po Allah so di ka maratai saging ko tuwa aya maanan yan nataw paman na asar ka makapagadimat na siya panwala na di ka marataan na kapan ako tuwa may to opmano aya kapikiran nga sango to adimat na ayar ka pagkadipinsa adimat to ko kakisugat ka songkor o di na kakabinasayar ka o mga kaadin na kadipinsa nga ang to kagaga ang to adimat madipinsa kanyan nakapan ako to mala anaba kapan ako to amay to amay kagito ayaman natin digkaon ay mananalag na pag di mata ka ay pipikir na ka naron isip po wala so tabang yan nagusiapian na ka nakapan ako to ito na opmano ay kapikiran ka saging mo to adimat na kadipinsa ka adimat to si kumurala nakapan ako to amala na miya kapir ka gito'y pa may tinudan sa nga na mga adimat na ayad na patot mga bangsa ko naging uto akapakada sa ngo to akapagadimat ka din mapia kakapakaya pa man na mabinasa ka kaya nga kasarigan ng uto adimat da nga sarigi wala kaya nga kaya sarigan ng uto akapagadimat na ayad na pa man na patot ko titu pananarigan yan wala nadad na ba yan pumiti na sa lawas yan na pento na wa may yatawakkal alallahi fahuwa hasbuh sa din sa sidin manarig ko Allah naswala na siya panganian palinding ang kanyan kung mga rarata amay kaskana ay ang asarigan na sukad na naka arabul alamin ginan ayamaanan yan na kapan ako to may to marayag adi ingulalan sa mga katiro o di na di ingulalan sa mga galabaka naging ko tuwa makapantagong ko di ingulalan sa mga katiro na datarang ko tuwa katiruang kaon sa misipa ka sa salakaw si wala da kasipa wala kasi ka misipa ko kaadnian na miya kapan ako to sa may tuwa kapan ako to o di na dataraging ko tuwa ay amanan yan na kagiraw ka odebu so Allah agus ka na kaya binasaan ako na miya kapan ako to sa kapan ako to may ito ay maptiro ka na ude buswallah oren niya man na so ugo pa ka na minitaman ang uto agay labak ako to ude buswallah oren niya man na so bulong nga inisabapianon na di ako makabagir na kore ka o kung agirap man na ude buswallah gusto bulong na di ako makabagir na kapan ako to may ito niya pagusitan to gipan ang ito, makapantagong sa galabak, nagyuto ang ito kapag adimat. Upo na ka, sulot ang ito adimat, apian ito na ikalasin niya ng mga adimat. Ay, tindig kaon. Naroon isibo po la, so siya pian ka, nakapan ako ito may ito. Naway tindig ka ko adimat, na ayar ka, per adipinsa, kumurala, nakapan ako ito mala, ginan ni Usayan, sa giyang kanan, makapantag, sa kapan ako ito, may to marayag so manso anto na uno ni kapan ako to may to masulan
Nagiya ko na nga na nakapan ako to amay to amasulan. Nasiyanan di makangguladan si kung mga mapipikir o mga tao na gusto maniniatiran. Kadatar o kapakailaylain agu kapakinaganagan. Ayaman yan, nasugalabag yan na mapya na ayan niniatan yan nun na aniran mailay o di na aniran manag na miya kapanakoto ka sa kapanakoto may ito sikrito aya kay leon sa marayag na mapya amal na win na binasason niyaton datar pa mga nakasidga miya kada mga tawa ay buka pisidga niyan na o kato kawin nagu milista nagu may bulitin na uba sikrito kasidga ana maurid ay pamamangay barat yan no? Na ibarat na no pamaingad anamasitiran na kaguguran giramyoran na pilitusan di mapia pamakuan kapay na so mga paitaw niyan na kasuldan na aso di lapat di malalata pagi ang utawa kalabian madal pamakurangon na guminiraw so titandingan umas kita mga pagbangsa ko ataw sagi ngayngad manamas kita waya katantod na kuan kapipipisan si ko paman nakamapian ka api alil kebenap kesuldan na aso igira amioran na piltusan igira miagdu na pisul cuma begeran duka miya nga rumboy na inausid ka kano ka ubat ano maripira mas kita katay subakso ay ni tiagwa kan si atigian na may tumalay sad ka nga napagalusud nga ngaya mata ron naswala na tirnaway tatagu nga sang akuan anon pagkataguman sa susad kanyan na tulos ikhlas na miya ka talo ragun na ipinayaw ron alik ana demas ang ibu mi papanaw na langwat ang agusalad api aso sa timan pa may miya to nung napapila kiduwati kakagiyad pa kay leron na ano na sidekan na pamana salad tanga kapag kalabubo sa bulusan yan na naoreno din na pisidika na miya ki urdi lagi yung tako may kibir sa masjid sa yaman yan na talaw timan na blackboard na ini panuraton so mga dito sa duto so sulutan kabugatan radya muda panundiungan barang-barang sa kuan geraro marano tamang mga bayan ini panuraton so mga bayan labi putri maamor ha baya adil barang-barang na gusto mga lay kada to sa duto mga poporo ay empleyado na ini panurataro na miyo maswalungan na Jumat na mitirwa nga titanigang maskita mga bangsa ko na kuan mielitan na maskita no dito betam na ititaw di imato na ini suratakan sa giyang nga blackboard so mga ngaranyo mga patuginan yo mga agraryo ka antano may lay antay malay kasi diga sa ngday ka antano maripira maskita nagyatigin sulutan no na ingaon pero volunteer ka sa nakuan ipsid nga sa nga di mati man to sala ko man so isa di mata pero mini pagi kelas ka isurat sa ipsid nga tingin surat nga isa 5,000 ha apang siya latigin matano wagi sa blackboard na matang malay kasid ka 5,000 kibati o mga tawa malay kasid ka nasa kagay kabugatan pero ay rakakaunsan mabu natigin na surat nga sa 10,000 napumalino di makakagriya sa mga tao mga nidingila pamana matay didip na iso kabugatan nga malay ka suporta di nga yakwan yan sulutan yan ha so tiswala paman na mapasang sukon na miya magay din sa mga radyo muda panundiungan wata mama mera-mera mga gerartanway at na 3,000 4,000 mera-mera din kaya matinap miya kagiraw so sulutan kawan tumanor punasan ko naging ta 5,000 ka malo ta miya ribat ay suratan na kaw naging nakuan 10,050 asara kaya law na niyan so ay man yan na kabugatan yan sa 50 10,050 na pagpakasi nga mabusol kabugatan sa masulan nakatinan na rin mita mga 10,000 niya nagu 50 ay ginan so aligit ayamanan yan na siko pito-pito gawin na kagiyabula kabor na miya kati mo sila sa 12,000 na isa ko baksa sekreto lila
na taluragun na da kasang ibuy. So tiswala mga bangsa ko apya kalakala kaging kaya ayamanan yan. Nasimba tanong si kwala may kadimi pag-ikhlas sa pure ikhlas. Ayamanan yan na ayabu kapasang ka naro-aro. Ayaman na midadaptar, pakilay na may ilay kapya kalakala. Giyan kaya mga tao, mga bababaya din popular na isad na mga bangsa ko ay malag na miya makalado sa salungan na mori. Kay isad na pagkadumbangan wala si sanaraka nanganan na mga takabur. Ang mga papasang ika-popular, kapag ilay niyan na ay malag na kapian niya na mama, kapian niya na bae, detaragi nga iya pamana, swaso itano tabieta. Pagkabidang sa giyang kay ang mga karsada miya makala tarpolin, di tanong katawan mga bangsa ko na ginan, na miya kalala sumarya sa alungan amori o andeng nga miya sukat so tamok panagu andeng nga pingesto. Nagyang ka na ayamalag na kapangilang ako tamok sa da pa kay diyan. Damausar sa simba. Damausar si ko ayamalag na pato tapagusaran nung abed no ininduburan na miya kalala na nadusa. Balabong na mga tuladan no nakadis. Tinaan na mga malaikat swingid na mapapanwa tuladan. Nandun man kapag po na ko amal tano ay malag na kukuanan. Kaalangan na mga tulad na iya ay man na andin ni kuan na umanisan na sene yung kibubayan. Kibubularter buntal yan sa karsada. Dini ko katawan na miya kalala na nadusa. Kagina ni kaya sa bapansa kaya musri kong mga kaumuno. Aponan sa tuladan. Aya din na pamanakyaw riyan. Si ko buta dira na piyagil disiran wala na miya langalangan siran na ayabu mamatay nasabu sa miya kapag da si ko kapalo na biulano na ayabu miya kaligtas. Nagiyang kaya pamana po nang sa tuladan nandun man na pamana tanto tano palalabu-lubu din na katulad ipapinakat sa giyang mga kalsada. Ay manan yan na may kadita no maging ka na pa kaya sabo pa man wala sa rarangitian rakatano mapusang tanok man si kong marg na awidakal. Yan man isa ko maganso seeds. Kapmbesan ni walay sa Maria bedi kadidagati sa miya kalala ayaman na postera tulad na barang-barang din. Na kanabanan pamana para maniswing ang kanan na kada kala tulad na mabibintay ko mga ingad ka. Pasibo pa nanan wala sa tiubayan nagurarang itiyan. Naguiga doon na miya aloya so tulad na datarangan na mabibintay na aya kasalanan yan na pagkitaguan rakaw ala sa niyawa sa alungan na mori na di nga kitagui sa niyawa na pambilo yung tatuladan na aya din pakapunyaro paan wala paka siksaan yan kasi sa alungan na mori na piyakalak-lak mataga didiig yung na mga tuladan na sibu dumadekat sa ayaman na nga na andi ni ba na cellphone ka so sabi kumaw laman natira na detarbunan no along so paman na miya kayo na along akon with na may print sa nga na tarpolin o di na kartolina anta ka mga kalabo na natarotupad na haram did na bun miya kayo kumangaw lama sabu sa paman na kadagadagawa na di magulama na yung bumakay with na so pure alim na did na miya kayo saba kapag ay panakat so tuladan sa mga kalabo mga itirapulin na ka so tuladan na ka na did na namya kayron sabab sa padanan sa sibapan wala sa bangkit ay mangit si kuwing ati nagito minit sumula tatano ron itong mga bangsa ko ka giyan kaya pa man na kamula ka board adum na kaya sumbiyan na kan sa kanay mga pragatan mga masgit aso tiswala aso voluntaryo mga kawas sa sanguta masjid na si idin na tatagwa sa giyang kutuwa kapuruan ng kutuwa mehrabu masjid ay tatagwan sa balakabog na isusurato na si fulan na mimbuluntari migay sa sadganin sa masjid ay 5,000 di na sa 10,000 nagyuto ang utada taroto napia pa ng panguyata si ko mga tao na miya kalala ka didili ka dunia nga upungon kasi si pia kapag ilailain kapag inagandagin na miya kabakad miya kapanakoto sa kapanakotoa may to ayaman yan na upong ka mabeluya sugila baka ka na aniran maylay udi na aniran manag ginan ayaman na giyang na may to kapanakoto
Pasisip ako, maniniyata ka, ako mapipikir ka na miya makaladusa. So katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asgar. Qalu, ya Rasulullah, wa ma syirkul asgar? Qala arya. Rawahu Ahmad wa Tabarani wal Bagawi fi syarhi as-sunnah. Pinaka-ipke lakakan rakano amang umatakan na uban yung masuguk sukapan ako to amay to. Natigiran na, ya Rasulullah, atong naging ka na nakapan ako to amay to, natigin na ginang sukapag ililay. Ilan yung mano to? Pada pa kasi nung wala sa alungan na mori, naging utuwa tao, asigrito ikasid ka. Tasaddaka bisadakatin, faakfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Bisadaka tigu Nabi, sa sadaka, na piyagmayan, taman sa di katawan, o may pumamagay, o kawanan yan, taman sa di katawan, o diwa nga kawanan yan, so may pumagay o kawanan na aliman yan. Pinapati ni manutuwa kasi sikrituan yan na, ila totoo pa ma, sa kinitaralawa kasi sikrituwa sa giyong utuwa sa deka. Na may kay bukap sa deka nga narwaro, may bubulitin, may susurat sa blackboard, namibalo ya kapakililain na, da ka makakuha sa balas, kaip na miya receive ka na dusa. Ayaman nakapanako tuwa may ito. Miya kada-kada ka mga ibarat, aging kanan asyirk fin niyat, kapanako tuwa si idigula lang o mga niyat, mapipigir ko gilabak. Api ako mabangsa ko ang anan nakuan. Katuntut sa ilmo, aya di nga dituntut na ilmo na so agama tanu agama Islam, mana kapangadi na upung kun aya maniniyat kaon, nagyeng ko tuwa kakuang ako dunia, kan ba aya maniniyat kaon na suwaswat si wala na miya kasulod ka dingo kapan ako tuwa may to. Api agi mo tuwa kapag bang o di na kapag imam na may kaya maniniyat kaon na aniran kinagagi mo ta kapiyang ay suwara na makasusulod ka dingo kapan ako tuwa may to. Amay mga aya maniniyat kaon na suwaswat si wala ana na mula sangon wala sa mala abalas bala buwa kapag bangay aron kisaba pa kapkito ko yung mga tao akipa ka nilipat ko kaya pa kasulduwa ka to na di siran di makakasakasay na papakasong siran si kong mga masjid na inusiran miya kasi sambayang nga po nasang ito kapuna na lunga kipupuna na nalunok ako kalawala na miya kalalabalas kaisanan mga tao miya makapuroy pangkatan sa surga ang kana mga bilal adi mamagbang okay na pun mabina sa sunyata ka di kalo-kalo na ubakawan kasukay o di na ano kinugong mga tao mapia kay kapagabang na katatagun sa puso ka sa malag na kapagambug na nakanugun yan kada mambelo ya simba kami belibad na do sa amala datar mambu kapag imam may ka saka na pupagimam ka na ipkagwid ka mga di maka o baka di pagimam na itatagalagad na ginawa nga napaduto sa syirarul khalqi indallah ayaman na miya karata-ratakan si wallah o ba ayaman yan na magugud sa mga tao sa kapagimaming kakiran kaya napatot mga bangsa ko na aya pagimam na nga tama sasatisfy dun sa mga tao saya ko nutuwa mana kipagudin raka o mga dima na kagis ka na di ka di magimam na di nga bupipindira na ginawa ko kambaradusa ka di ka di papasi-pasi ka ay malag na fasik kasi ko ulaw lang ka kapapagimam ka na ado mo mga raraga kadusta na ka datar pa mo imama pasasator dataro imama pasisigupan dataro imama pababama dataro imama magupaw sa sumpa dataro imama ayaman yan na isbal diyan ditunduhin so kimonian apkilpasyan na buko ain yan na di ayaman na upunutok pagimam na magugudun so di mayan
api ay kapian ini kasura na may kabaradusa na tao ama kibubayan yan aban yan pupagi mamasong dadataro to ang mga tao o di na binasa kay akida pupagi mamaka na asari ka o di na khawarij o di na sofi anta kasi na magugud ka so di ma na daw na kay kirarangitan wala tao pupagi maman yan so di ma magugud sira nun kabina say akida ang kutwa dataro to tao ginan mga bangsa ko paman na mga gin kaya galaba ka na may kadi may puso di ko swaswat wala ikhlas na ayamanan yan na kisabapan aging ko to ayamanan yan nagalaba kaya katangon na mapya natakin ba ka din miyadusa sabab sa ging ko to galaba ka ayamanan yan na mabibinasa ang utowa mapipigir kaon na isanan pamana di tinduan no mga tao o kibabatugiran sa dunia ang kanana kabaloy o simbayraan ayamaanan yan na may pag-iklasik wala so katir wala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahda sa din sa tao ay kilkian agiyan ko ta kipemberat mo yan si kukadnan yan sa alungan na mori kukapunumari yan nun na ang galabag sa galabag amapya falyamal amalan saliha ang galabag sa galabag amapya na uban yan sakuton so simban yan kuwala sa isabuwa ka din ay manaw to ay ni tapsir mga ulama sa nguta falyamal amalan saliha galabag sa galabag amapya na yaman to na makana ala sunnah ay amanan yan na mabaloy so amal ka makasungkad piya si ko sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabesta adyun makasungkad napipigir nga bid'ah na upun ayat o kita ka kung mga simbang wala na sudang gulaw-law nabi api-api na kailangan nami api-api na di nga kataon namin ni insultang ka si Rasulullah kau paman na adum sa keto na mas mapi adiso o kita Rasulullah nagina ni paman na isa api akalak sa ngaya galabag tanwa ubab ke sisipia bid'ah so galabag tanwa ayat mutun sa bid'ah na dalilian si Quran dalilian si sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kapimbaas agalabag na piya kawanwan ka ayabub ka kuwangaw na rog na da pa kay di ikadua na wala yusrik bi ibadati rabbih ahad uban yan misa ko to so simban yan kukad na yan sa may tagbuha kaadin ayamanaw to na maambelo ya ikhlas to labu sayabu maniniat ka saging uta di nga di kang galabag ka saging ko to aswaswat ka wala na subusu alay pipigir na kaon da abangon niniyata asalakaw kau po nakayaman niniyata na uberang gumiraw o di na aniran maylay nanakya so kesisipan kapag-ililain na doon yan sumanusya ayagalabag yan nakapag-ililain mga bangsa ko miya po sa oras tano inshallah na sumpatan tanobo sigo po kauma oras tano ka miya po sa orasay balasangan wala sa malamapya o ginyo kapamakinag sagi ngay oras tano sabapan wala sa kasabuta tano pipiyasi ko agama tano agama Islam pakisurat yan na padugumang amal tano ang mga pipiyasa alungan na muri mga bangsa ko napsilam na kan sanulangon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.